Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa upcoming smartphone na Samsung Galaxy A42 5G. Kanyang mga features, specs and price, quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay launch pa lamang overseas ngayong November 2020 na mayroong estimated price na 21,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may color options na prism dot black, white, and gray. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.